Pinuno ng GMA Regional TV na si Oliver Victor Beltran Amoroso na promote bilang First Vice President and Head ng Regional TV and Synergy. Narito ang report. Mula sa pinakamalaki at nangungunang television network sa bansa na promote bilang First Vice President and Head ng GMA Regional TV and Synergy, si Oliver Victor Beltran Amoroso. Mahalaga ang papel na Amoroso para mailapit ang nangungunang broadcast network sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Pinangungunahan na Amoroso ang operations, content and production at business development ng GMA Regional TV sa North Central Luzon, Southern Luzon, Central and Eastern Visayas, Western Visayas, North, South Central, and Southern Mindanao. Pinangungunahan na Amoroso ang pagsusulong ng mga mahahalagang lokal na balita sa pamamagitan ng mga award-winning local newscasts at morning shows sa iba't ibang panig ng rehiyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakamit ng GMA Regional TV ang mga parangal na Best Regional TV Network mula 2017 hanggang 2020 sa Platinum Stallion Media Awards at Most Development-Oriented TV Station sa Gandingan 2018, the 12th UPLB Scott Iska Multimedia Awards. At sa kasagsagan ng pandemya, hinirang si Amoroso bilang distinct member ng Armed Forces of the Philippines Health Service Command Transformation Roadmap Multi-Sector Advisory Board. Pinangungunahan din na Amoroso bilang pinuno ng GMA Synergy, ang grupong humahawak sa sports partnership and production ng GMA Network, kabilang ang coverage sa kapanapanabik na seasons ng National Collegiate Athletics Association o NCAA. Mula sa buong puwersa ng GMA Regional TV, congratulations, Sir Oli CJ Torida. Balitang Amyanan.